Hello guys! Welcome to my channel again. Meron na naman akong isi-share na luto sa inyo ngayon. Alam nyo kung ano yun? Ginisang mixed vegetable with breast chicken. Kung sa atin papakbet ba yun? Subukan ko kaya dito magluto. Pero bago yun, intro muna tayo syempre. Hello guys, welcome to my channel again. Ang lulutuin ko ngayon ay pakbet with breast chicken. Ito yung mga gulay ko, yung may kalabasa, may ampalaya at saka may talong. Yung sibuyas, bawang, luya at saka kamatis at saka yung breast chicken. Ngayon magsisimula na ako magluto ng aking pakbet with breast chicken. Ang unang gawin guys, maglagay ng oil dito sa kawali. Tapos hintayin na mag-init yung oil. Pag mainit na yung oil, ilagay ang sibuyas. Pagkatapos, halu-haluin lang siya guys. Hintayin na mag-brown yung sibuyas. Ayan, nag-brown na po. Sunod ko yung bawang at saka luya. Tapos po, halu-haluin lang siya ha. Ayan. Sunod natin yung kamatis. Pagkatapos po, halo-haloin din ito. Lagyan ng black pepper. Isunod po yung turmeric or curcum. Lagyan ng curry powder. Lagyan ng ajinomoto. Asin po. Magic cube. Pagkatapos po, halo-haloin lang ng ganito ha. Halo-haloin lang siya. Ganyan. Pagkatapos, ilagay natin yung breast chicken. Haluin lang po yung ingredients lahat. Ganyan. Pagkatapos po, lagyan ng takip. Hintayin na medyo maluto yung breast chicken. Pagkatapos guys, isunod yung gulay ko na kalabasa, ampalaya at saka talong. Pagkatapos po, halo-haloin natin ng ganito ha. Ganito. Pagkatapos halo-haloin guys, takpan, hintayin na maluto yung gulay guys. Ayan guys, tingnan natin yung ating gulay. Ayan, medyo luto na siya pero hindi pa. Kailangan pa natin siyang halo-haloin. Ganyan, halo-haloin lang natin. Tapos, takpan ulit, hintayin na maluto yung gulay. Hello guys, yan na po yung aking pakbet with chicken breast. Sana po nagustuhan nyo yung luto ko. Kung nagustuhan nyo po, paki-like, paki-share na rin. Pwede na rin po kayo mag-comment kung ayaw at saka gusto nyo yung video ko. Salamat po. Keep safe everyone. Allah bless you all. Bye-bye. Masalama.